Kilala bilang tahanan ng Dipalo River Park, isang ilog kung saan malaya kang makapag-unwind, makapag-enjoy at tumakas sa magulong kapaligiran. Perfect for adventure and relaxation with nature. Lalo na't ang view habang nagtatampisaw sa Dipalo ay ang kahanga-hangang kabundukang Caraballo. Pero ang tunay na kayamanan ng San Quintin, hindi lamang matatagpuan sa mga ilog, bundok o luntiang parang. Nasa tao. Sa kultura at tradisyong nagbubuklod sa 21 barangay, sa ngiting naghahatid ng kwento at sa pusong bakas sa sinumang dadayo. Ang kultura at mga tradisyon, ito ang mukha na nagpapakilala sa isang bayan. At dito sa San Quintin, ito ipinagdiriwang ng buong puso upang mas lalo pa itong makilala at mahalin. Ako si Andrea, ang iyong cheerful explorer. Samahan niyo ako sa isang kapistahang simple man ay hitik sa saysay, kwento at kulay. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilan, Pangasinan. Hindi na bago sa bawat pista ang parada. Ito na ang nagsisilbing puso ng selebrasyon. Ang bawat hakbang ay kwento ng pagmamalaki sa sariling kultura. Isang buhay na pagpapakita ng kasaysayan, pananampalataya at pagkakakilanlan. Sa pagsisimula ng araw, masiglang tugtugan at sayawan mula sa iba't ibang drum and lyre groups ang sumalubong sa mga nag-aabang na Quintinians. Isang eksenang puno ng sigla at ngiti, patunay ng masayang pagsasama-sama ng buong bayan. At syempre, hindi kompleto ang parada kung walang mga floats na pinalamutian ng makukulay na dekorasyon. Sakay ang mga cute na prinsesang agaw pansin sa kanilang makikintab na gowns, ngiti at kaway. Matapos ang parada, isang maikling programang punong-puno ng enerhiya at sigla ang isinagawa. Ipinamalas ng ilang drum and lyre groups ang kanilang galing sa isang exhibition. Happy Fiesta sa Quintin! Happy Fiesta, Quintinians! Sa lahat po ng mga estudyante po naki-join po sa ating parade ngayon sa Drum and Lyre, lahat po ng mga estudyante ng San Quintin. As we celebrate the vibrant spirit of our town fiesta, mabuhay ang bayan ng San Quintin, mabuhay ang ating kultura, ang ating kalikasan at ang ating pagkakaisa. Bawat tunog ng tambol, bawat kumpas ng musika, tila sumasalamin sa tibok ng puso ng mga Quintinian. Umalingaw-ngaw sa buong venue ang kasayahan,
kulay at kulturang bumabalot sa buong San Quintin. Dito sa San Quintin, bawat galaw, bawat sayaw ay alay sa bayan at sa mga pamanang kailanmay hindi malilimutan. Pero, bukod sa Grand Parade, marami pang aktibidad ang selebrasyon ng San Quintin ngayong taon. Ilan sa mga yan, atin ding dadaluhan para sa dagdag kasiyahan at kakaibang karanasang siguradong magdadala ng extra fun. Samahan niyo pa rin ako dito sa ganda mo, Pangasinan! Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Suganay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Galing Pangasinan! Tila parte na ng bawat pista sa ating bansa ang mga bilihan ng kung ano-anong mga kagamitan. Mula sa mga damit, accessories, laruan at kung ano-ano pa, ang mga budget-friendly baratilyo talagang pinupuntahan. At hindi nga nagpapahuli ang San Quintin pagdating dyan. Mga tinda niya? Punda. Bedsheet. Magkano po ito pag ganito? Pag ganyan mayroong punda, ano siya, 250, 280, Oh, okay po. By sizes po, diba? Oo, may single. Ito po may double. Okay, yan. Ito naman una, no? Gusto nyo muna. Oh, yung cute. Ayan, may Cute naman nito. Hello Kitty yan. Kitty lang yan. 250 po. 250 din yan. Tapos dalawa na. Oo. Wow. Na, mura. Kasama na yung boyfriend mo dyan. Tag-isa na, Tapos, cute. Pag gusto mong punda, ayan, pili ka rin dyan. Apo. Punda. Oo.
kaparatilyo tuwing pista, uso rin sa bansa, lalo na sa mga probinsya, ang nakakaaliw na perya. Hindi nga mawawala sa pista ang classic na peryahan. Isang mundo ng saya, laro at kwento. Sa bawat game booth, muling nabubuhay ang saya ng pagkabata. Dito, parang bumalik sa simpleng kaligayahan ng mga lumang araw, ngunit mas masaya, mas makulay, at mas puno ng buhay. At syempre, nariyan din ang mga rides na nagpapasaya at nagbibigay kilig sa bawat isa. Una sa listahan ang ever-present na Ferris wheel na nagbibigay ng tanawing di mo malilimutan. Carousel din na sa bawat ikot, puno ng saya at nostalgia para sa mga bata at matatanda. At kung ang hanap ay mas exciting, sa Viking sumakay. Sigurado ang hiyaw na di magkamayaw. Nung nakita ko yung perya, grabe, parang bumalik ako sa pagkabata ko. Ang daming memories na pumasok, yung simpleng saya ng pagsakay ng carousel habang umiikot na parang wala kang ibang iniisip. Ang saya lang maalala kung gaano kasimple noon na ang ikot ng kabayo sa carousel ay sapat na para mapasaya ka buong araw. Mga simpleng bagay na hinahanap-hanap mo tuwing pista. Size, balikbalan, tumbang, may patatawag ng mga bigla. Mga kasama 21st tayo sa palang ito. Bata, matanda, o kahit anong edad ka pa, pwedeng mag-enjoy tuwing pista. Pero, extra enjoyment ngayon for the youth ang inihandang Kabataan Night ngayong annual cultural celebration ng San Quintin. Sa isang gabi, ang mga kabataan naman ang naging bida sa pista. Ang kanilang enerhiya at ngiti, nagpasigla sa buong bayan. Tunay na simbolo ng kabataan, kultura at pagmamahal sa kapwa at sa kanilang bayan. Kailangan natin, syempre, na-i-include ang ating mga kabataan upang sa ganon ay magkaroon naman sila ng boses dito sa ating bayan. Kung nakikita natin yung team building, yung pag-unite ng mga kabataan, no? Yung bonding, na upang sa ganon alam naman natin na marami tayong mga kabataan na hindi pa ganon ka-active sa ating ginagawa ngayon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kabataan night. Nabibigyan natin sila ng pagkakataon para umatid naman sa mga ganitong selebrasyon, no, ng Town Fiesta. Tutuloy natin
natin yung mga ganitong programa. At syempre, as time goes by, tingnan ko pa kung ano yung mga kailangan ng kabataan natin na i-include natin sa annual fiesta ng Bayan ng San Quintin. Grabe ang experience natin with our kapwa kabataan. But wait, there's more! Dahil ang ating mga tiyan naman ang ating pasasayahin through food tripping. Dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan! Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Dalilan Pangasinan. Kung almusal ang usapan, isa ang longganisa sa bumibida. Iba-iba ang timpla depende kung saan ka sa bansa. Pero dito sa Pangasinan, may isa ding tumatatak, ang longganisa ng San Quintin. At dahil pista ngayon dito, syempre hindi tayo papayag na hindi ito matikman. Sa sarap at kakaibang lasa ng kanilang longganisa, siguradong pasok ito sa listahan ng mga perfect na pampasalubong. Pero kung hindi na mapigilan ang cravings, abay pwede itong ipaluto agad-agad sa mga karinderyang matatagpuan sa palengke ng bayan. Hello po Ate Chon, magpapaturo po ako kung paano iluto ang longganisa ng San Quintin. Ito, unahin mo muna, ano mo muna siya ng mainit na tubig. Dire-diretso lang po yung halo. Tapos, tusok-tusokin mo para maalis yung kanina. Ate, tanong ko na rin po, ano po pinagkaiba ng longganisa ng San Quintin sa ibang longganisa dito Ito sa kasi, Pangasinan? ano siya, malaman, saka hindi masyadong mabawang. Oh. Saka walang masyadong representative yung nilalagay nila sa longganisa. Talagang binabalik-balikan nga rin po itong longganisa San Quintin, no? Kaya nakaka-excite po matikman ang longganisa ng San Quintin. Mainit, malasa, at lutong bahay. Isang tikim pa lang, uuwi ka ng may bitbit na kwento at busog na tiyan. Grabe, siksik talaga sa karne itong longganisa ng San Quintin. Hindi siya dry, sobrang juicy niya at hindi rin siya matamis, hindi rin siya sobrang alat. Sobrang sakto lang siya for me and this is a must try pag napadpad kayo dito sa San Quintin.
Sa bawat kagat ng longganisa, damang-dama mo ang kultura at kasaysayan ng lugar. Kaya kung nais malasahan ang sarap na handog ng Pangasinan, simulan yan dito sa San Quintin, sa kanilang espesyal na longganisa. Maliban sa kanilang kilalang longganisa, tuwing pista ay sadyang buhay na buhay ang buong bayan. Pinakamakulay sa plaza, ang sentro ng pagdiriwang. Kung saan dagsa ang mga tao at kabi-kabila ang mga pagkain, tanaw pa lang ay nakakagutom na. Isang patunay na walang kapantay ang saya at sarap ng kapistahan sa bawat sulok ng Pangasinan. Sa dami ng pwedeng kainan tuwing kapistahan sa bayan ng San Quintin, hindi ka mauubusan ng masasarap na pagpipilian. Fiestang-fiesta sa panlasa. Mas masaya din kung kasama ang pamilya o barkada dahil ang pagkain higit na masarap kapag pinagsaluhan. Hindi ko pinalampas ang hinahanap-hanap na ihaw. Amoy pa lang, panalo na! Habang hinihintay na maluto, naglibot na rin ako para maghanap ng panulak, yung swak sa alat, usok at sarap ng inihaw. Dito sa San Quintin, kahit simpleng kanto, may kwento. Fiesta talaga dito sa Pangasinan. Marami kang makikitang kainan sa gilid-gilid. At isa na talaga sa pinipilahan dito yung mga ihawan. Kaya kumuha ako ng hotdog, Betamax at isaw. Pero habang hinihintay ko siyang maluto, syempre bumili na rin ako ng palamig. Perfect ka partner ng mga ihaw-ihaw. Tara, tikman na natin. Iba talaga ang ngiti kapag lokal na pagkain na ang dumadampi sa lobby. Hindi lang ito basta tikim, ito'y lasa ng kultura at kwento ng bawat lugar. Dahil dito, mas nagiging buo ang paglalakbay kapag ang bawat tikim ay may kasamang ngiti. Sa bawat ngiti at kwento ng mga taga rito, sumisilip ang likas nilang husay. Ngayon, saksihan naman natin ang sining na kanilang iaalay, ang pag-awit na magbibigay liwanag at damdamin sa ating paglalakbay. Naroon, huwag kang matatakot sa barilong talim, sa bakas ng madilim. Will never be enough, never be enough. Somewhere to go to see to lead. These hands can hold, but what I need. Never be enough. Nung ako'y
6 na tinig ang nagpakitang gilas sa entablado ng San Quintin Idol. 6 na tinig na sumasalamin sa talento at husay ng mga Quintinian. 6 na tinig na hindi lang basta kumakanta, kundi nagdadala ng damdamin, kwento at pagmamalaki sa kanilang pinagmulan. Sa bawat himig at bawat nota, ramdam ang puso ng bayan. Malikhain, makulay, at buhay na buhay. Mawawala ba naman ang energetic na supporters? Siyempre hindi! Sa bawat hiyaw, palakpak, at sigaw ng pangalan, ramdam mo ang init ng suporta at pagmamalaki. Sila ang tunay na buhay ng paligsahan. Actually, ang San Quintin Idol, nag-start siya way back 2009. So since then, every year, year by year, naghahanap kami ng mga singers, ng mga pinaka-talented singers sa aming bayan. Dahil yan syempre sa dedikasyon at vision ng ating former Mayor Clark Cecil Pichu. Siya ang nagpasimula ng San Quintin Idol. From 2009 at hanggang ngayon talagang lumalaban siya at ito na ang masasabi kong pinakamatagal na singing competition, not just in 6 district but I think in buong Pangasinan. Sobrang laki ng naitutulong ng San Quintin Idol sa bayan ng San Quintin when it comes to tourism. Dahil sa pamamagitan ng pagkanta, naihikayat yung mga ibang believers, ibang talented person o talented Quintinians na mabisita yung ng mga turista, yung bayan ng San Quintin dahil hindi lamang nature or hindi lamang ecotourism ang maipopromote o maipoprovide ng bayan ng San Quintin, where in fact meron pa tayong mga ganitong magagaling na singers na talagang lumalaban din sa national TV. So makikita natin this time na marami pang ibubuga at ilalabas na talented singers ang bayan ng San Quintin. And hopefully for the next years na nandito tayo sa bayan ng San Quintin ay maipakita palalo at maipagmalaki palalo ang mga talented singers ng bayan ng San Quintin. Sa galing na ipinamalas ng mga kalahok, siguradong hindi naging madali ang trabaho ng mga hurado. Bawat isa'y may kakaibang tinig at presensya sa entablado. Nagpamalas ng puso, husay at tapang. Isang patunay na sa San Quintin, ang talento ay likas at ang musika ay bahagi na ng buhay. Pabalik sa langit, habang tayo ay paakyat, ako'y na... Grabe, ang hirap. Magaling yung mga contestants natin, no? So, ang hirap, actually, ang hirap pumili. Kaya, deserve naman nila. Lahat sila. Well, yung talent nila talagang, alam mo, iba-iba mga talento nitong mga to, no? Iba-ibang genres. Pero kailangan pa nilang improve, ilaban yung mga kung ano man yung talento na nasa kanila.
masasabi ko lang po, talagang kailangan po talagang magpursige at makakamit mo rin po yung talagang para sa'yo. Kaya paghahandaan mo po talaga siya ng sobra-sobra. So ang masasabi ko po ngayon is, maraming salamat pa rin po talaga. Na-overwhelm pa rin po kasi ako. Ilang beses na rin po kasi akong sumali ng singing contest dito. And ngayon lang po akong natanghal na Grand Champion. So, napaka-saya po sa puso. Wala po ako masabi. Sobrang saya po. Makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin, ipaalam sa iyo ang nagkalimutan sa After what we've witnessed, this community is rich with passion, creativity, and undeniable talent. Talentong hindi lang nagpapakilala sa mga Quintianians, kundi pati na rin sa ganda ng bayan sa buong mundo. Magkakaiba man ang paraan ng pagdiriwang ng kapistahan sa bawat bayan dito sa Pangasinan, iisa lang ang layunin, ang magbunyi, magkaisa at magdiwang ang mga taong bumubuo sa komunidad. Dito sa San Quintin, hindi nasusukat sa kagarbuhan ang selebrasyon. Ang tunay na halaga ng kapistahan ay makikita sa mga simpleng kasiyahan na nagdudulot ng ngiti at alaala sa puso ng bawat isa. There's a kind of magic in San Quintin during their town fiesta. Even if it's your first time, it feels like coming home. The scent of their signature longanisa fills the air, and with just one bite, you understand why it's something they hold so close to their hearts. As I walked through the perya, I couldn't help but smile. The colorful lights, the sound of laughter, the music, it all brought back memories of childhood and the joy found in the simplest things. Every food stall felt like a warm invitation. Each dish served not just with flavor, but with care. But what truly moved me was San Quintin Idol All-Stars. The local talents sang not for applause, but for love. For their town, their people, their stories. Then came Kabataan Night, and the energy was different. Youthful, hopeful, and inspiring. You could see the pride in their eyes, the dreams they carried, and the love they had for their roots. San Quintin's fiesta reminds me that celebrations aren't just about festivities. They're about belonging. It's in the way strangers greet you like family, in the songs that echo shared stories, and in the quiet moments that make your heart feel full. In San Quintin, you don't just witness a celebration, you become a part of it.